Nahulog. Oh, sorry. Ay, Dapat mukbang. pinakakita niyo yung bunga nyo lang. Padaan sa sausage. Titikman ko. Asim. Masarap. Ay, taray balak. Ha. Ginagawa niyong kanin eh. Baka mabusog tayo dito. Hindi na tayo makakain. Nga. Bawag lang na. Iinom lang ako. Kaya baka lang ako. Ano, kaibigan? Binaril daw si Pape. Yung pinulutan siya, Mama Rose. Binaril ba, tita? Hindi ko alam. Sino? Si Pape. Alam ni Sede?